Sobrang pinagpiyastahan nga sa social media ang nangyari sa mga naging ng ina ni Carlos Yulo at ang uh, pagtatanggol ni Carlos Yulo kay Chloe San Jose. Dahil dito maraming mga netizen ang nahati ayon nga sa isang netizen na kung saan nakafocus sana tayo na magbunyi, magpasalamat at magdiwang sa pagkapanalo ni Carlos Yulo bilang representante niya ang Pilipinas sa Olympics. Ngayon ang nasabing issue ay nakarating na international kung saan ay issue about sa kanilang mag-ina na ayon nga sa ilan ang pinaka talagang root nito ugat ay ang pera. Hati ang mga netizen dahil mayroong nagsasabi na hindi ginagalang o nire-respeto ni Carlos Yulo ang ina at bakit pinagahanapan? Ayon kay Carlos, kahit Malaki o maliit man yun, kung saan man ito dinala, hindi maiikakailang katotohanan na ginalaw nila ito ng walang consent ni Carlos. Which is my point naman doon si Carlos. Ang ilan naman ay sinasabi bilang isang magulang at ikaw ay binata pa lang naman. Siyempre, nagugutom yung mga yan, may pangangailangan ng mga kapatid. Ang sinasabi nga ni Carlos, for sure hindi naman madamot si Carlos, ay yung sabihin na anak. Kailangan namin ng ganito. Anak, kailangan namin ng ganyan. Sa nanay naman, baka naman paulit-ulit na, na sila yung nangangailangan, kaya naman nahiya na, kaya ito ay kinuha na lamang niya, at kapag ka nakita niya si Carlos sa personal, ay doon na, na lang sila mag-usap. Ed, dumagdag pa nga ang pagkakaroon ni Carlos Yulo ng girlfriend na kung saan ay sobrang in love siya rito. Pareho silang in love, na parang ang mundo nila ay umiikot na lamang sa isa't isa, at sabi nga, you and me against the world. Na nagkataon namang hindi sinuportahan ng ina si Carlos Iulo sa pag-ibig na mayroon siya. Ito ang naging dahilan din, isa, para magkaroon ng gap ang mag-ina. Pero kung matatandaan nyo, may sinabi nga si Gerald Pahardo na kung saan ay nagkaroon ng surprise celebration itong si Mrs. Yulo sa kanyang anak na si Carlos... At sinabi niya pa nga sa comment section na alam na ni Chloe. So ibig sabihin ay may pagtanggap na. Siguro lamang talagang may mga pangangailangan na minsan eh hindi na natutugon pa ni Carlos at ang iniisip ng ina ay dahil ito kay Chloe. Well, iyan po ay ilang mga opinion lamang at syempre hindi natin alam ang totoong nangyari sa circle of family nila. But anyway, Nag-viral nga ngayon sa social media August 8 mula sa isang Facebook page ang naging komento ni Nana Yulo Angelica sa isang nerzen. Hindi ko alam kung kaila, kakilala niya to pero ito po ay na-captured or spotted sa Facebook page mismo ni Mrs. Angelica Pacis Yulo na ngayon ay mukhang inactive. Well, kilala ni na Yulo ang nagsabing komento dahil bunso ang tawag sa kanya. Hindi natin alam kung relatives or kapatid. Pero sabi niya na kung bunso, na namang manggagalaiti sa inyo yan. At doon ay may comment si Nana Yulo na sinabi niyang kaya nga, sumisikat ba diba? thanks to them, ahahaha. Captured lamang ang comment pero kung sa ang video o photo uh, siya minessage ng ganito, ay wala na tayong idea. Dahil dito, nagkaroon muli ng iba't ibang reaksyon ng mga netizen. Sabi ng isa, Sana hinintay makauwi ang anak to protect the glory what her son has achieved. Sayang, that meaningful celebration is totally gone, massively overshadowed with the lack of good attitude. Now, the nation has become divided into two opposing camps. Nag-agree naman ang isang netizen dito at sinabing true and in the first place dapat hindi siya nag-comment ng Japan ang malakas. Very unbecoming for a mother to say whereas all Filipinos were praying for his son to get the gold. Say naman ng isa, pagtatanggol kay Nanay Yulo. Dahil yan sa dalawang babae at mga mapanghusgang kapwa Pilipino. Yung post ng ina niya wala sana yon kung tinake lang as positive way kasi wala naman alam alam ang lahat sa di pagkakaunawaan nila. But then, nag-response naman ang GF tapos nakisawsaw din ang mga Pinoy. Sana lahat ng Pinoy positibo lang mag-isip lagi at spread love. Isang netizen naman ang sinabing mag-anak din kaya kayo mga Olympians or mga atleta sa Pinas para alam nyo yung feelings ng mama ni Kaloy. Wala naman tayong alam sa mga side by side nilang problema sa pamilya. Let them be guys. Wala naman tayong ambag sa buhay nila. Pares natin ang nanay ni Kaloy na nakatira sa dihimarangyang lugar o masarap na buhay. Hindi naman milyones ang naubos ng nanay niya at yun ay para din sa pamilya niya naman. Yun din naman ay hindi naman sinolo. Anyway, may point din naman ng iba na sana nga daw ay hindi na nagsalita ang girlfriend na si Chloe. Makikita kasi na palaban talaga ito sa ina. At hindi na lang ito pinansin. Kung pinansin man, sinabi na lang sana na mahalin pa rin natin dahil nanay pa rin siya ng lalaking iniibig ko. Yun sana ang maganda at hindi na nga sana nagkaugat-ugat pa ang nasabing issue na ito dahil na rin sa pagsagot ni Chloe ng madala sa social media. Yan ang ating showbiz top update. Images are all credit to the rightful owners. Thank you for watching. Showbiz now.